Simulan na po natin ang ating unang actual cell draw for rule number 3283. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Number 40. Ibabalik po natin ang number 40 para sa ating pangalawang pag-pili. Timer ready. Number 1. Our official winning combination for the 12 draw are the numbers 40 and 01. 40 and 01 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nagnanalo. Ako po muli si Jerry Octala. Lagi po nating tatandaan, pinseso hindi umuurong sa pagtulog. Maraming salamat po. Official result of March 17, 2025, Pagkating Linggo, Pagkatapos, 40, 41, 40,